Okay, here, no, sa stretching of siya, no, sa ID, no, ID, Cisco, no. So, karon operated hip ni siya, no, yan, niyan, ikuwi siya sa arthritis, karon ato na na-stretch, butang na tense, karon ito stretching, no, at we see, masaya ko ito pag yan, fit scale, no. Okay, good, and stretch, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So, na-improve siya, no, last time is here, no, karon 90 degrees na siya, okay ra siya. Chop, improve, ha? Improve yun, ha? 90 degrees na. Okay, last one. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay, so means to say, nga, karon makapil naman, no? Within 2 minutes, kung nakapil na sa hip, sa likod, no? Because, wala siya tightness. Now, atuwa po na is the strength, no? Karon, pikas na po, the strength siya. Okay. Sakit ni tungod sa mumi po siya, no? Okay, down to the giving way. Okay, I'm gonna stress. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So, primero siya, dinilata ko ito, no? Okay, this last one siya. Okay, and stretch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay, thank you. Pause again. Ito.